Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Imaga ng Pangasinan na magtuturo po ng karunungang lihim po sa inyo. Sana po ay pakitulong po, paki-subscribe, paki-like and share po Imaga ng Pangasinan. Ang ibabagi ko po dito sa inyo ay yung sinaunang panggagamot po ng mga kanununuan po. Ito po ay bisa pong panggamutan po sa mga sinaunang panggagamot po. Minsan po sa sinaunang panggamot po ay yung kung halimbawa po na gaway ka o na bati ka, ay dadasalan po yung likod mo na halimbawa ito itak po, ito po yung likod mo, ito po ipakross nila yung albularyo noon na aking na nakikita ng bata pa ako. Ang panggagamot nila po ay tatarin po lang nila ng halimbawa likod po ito, tatarin po nila ng itak, tapos ipakross na naman po itatarin, ipaganon po sa likod po ito. Tapos kukuha po sila ng asin, sandakot na asin, i-ganon ng pakros, tapos itapal, ibaganon sa likod. Marami pong kaparanan po ng kaluma-lumaan pong panggagamot po. Tapos yung iba po, kukuha po sila ng parang ginanganga, yung tapos dahon ng ibabalot nila po yun, tapos may dinadasal po na po, tapos tapal-tapal ng ganun po ang sinaunang panggagamot po. Ito po rin po ay sinauna po na ibabagi po, napakapangyarihan po ito na ibabagi po sa inyo, na sinaunang panggamot po na minana ko po sa lola ko po, sa pagtatawas po ito. Oras yung panggamot sa mga sinaunang tao po. Ito ang ginamit niyang dasal, binabanggit niya ito at dinidiin sa kanyang kamay para kung halimbawa po kung saan po yung masakit, kaparting masakit, inuusal po sa kamay po ito, inuusal po ng 3 beses po, tapos ipapakros.